Hindi na kailangang bumiyahe pa ng mga residente para makakuha ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan matapos dalhin ng Department of the Interior and Local Government o DILG at ng lokal na pamahalaan ng San Simon ang RCSP Serbisyo Caravan sa Barangay San Juan nitong July 28. Bahagi ito ng Retooled Community Support Program o RCSP ng DILG, isang flagship program na naglalayong ilapit ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa mga komunidad. Actually, itong Serbisyo Caravan ay parte po ng Retooled Community Support Program ng National Government. Napili ang Barangay San Juan dahil ito ay considered na cleared barangay ng ating Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. In other words, ready for development. So maraming phases kasi yung RCSP at isa itong Serbisyo Caravan para ipaabot yung mga serbisyo ng national, provincial, and of course, municipal government sa ating mga kababayan. So pag nakita nyo, nandyan ang NBI, nandyan ang DepEd, nandyan yung DOH, and of course, yung mga services ng provincial at saka municipal government. So ito ang way para iparating natin ang mga serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Kabilang sa mga serbisyong inilaan ang medical at dental mission ng Rural Health Unit, PhilHealth Yakap Caravan, pamamahagi ng food packs at non-food items, civil registry assistance, pag-update ng records para sa senior citizens, persons with disabilities o PWDs at solo parents, job matching ng peso, anti-rabies vaccination at pamamahagi ng mga binhi ng Municipal Agriculture Office. Nagbigay rin ng serbisyo ang Municipal Assessor's Office, MDRRMO, MENRO, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Department of Justice para sa libreng legal consultation. Nandito rin ang DepEd, TESDA, SSS, DTI, NBI, Provincial Social Welfare and Development Office at Armed Forces of the Philippines na nag-aalok ng libreng gupit. Isang tawag po na whole of government approach po na to once and for all, tanggalin na yung mga impluensya ng mga makakaliwang armas or armed group mo ng Pilipinas. Ayon kay Acting Mayor Ann Canlas, layunin ng programa na mailapit ang mga serbisyo ng LGU sa bawat barangay upang mas maraming residente ang makinabang. As part of our 10-point agenda during our administration, isa din yung pinupush natin is ilapit yung mga services natin, yung pamahalaan down to the barangay. So yun naman po, I'm very thankful with DILG dito rin po sa support na pinapakita po ng ating regional director, our provincial director, and also our barangay captains and Sangguniang Bayan members. And we will continue to bring closer our services to the barangay. Samantala, sinabi naman ng DILG na kinilala rin sa aktibidad ang 6 na cleared barangays sa San Simon, kabilang ang San Juan, De La Paz, San Pablo Libutad, San Nicolas, San Miguel at Santa Cruz. Dumalo rin sa programa sina Acting Vice Mayor Keko Almario at NICA Representative Ferdinand Toledo at iba pang opisyal ng pamahalaan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang totoo, King Balen Susuyo.